DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Ako po si Nini, taga San Fernando. Hindi ako scoliosis. Ang makulog ko paan, balakang ko, grabe kulog. Nang nag-take up kang Migawan, pag 3 days pa lang, Migawan ako na mamatian na pagbabago. Hanggang sa niya na, mag-ano na ako na, wala pang 1 year, 1 year, 1 month. March 4 ako nag-start. Ano na, pagmati ko, okay. Nakakapag, kapag trabaho ko, nakakapag samot ko. Medyo may na, ang pang-diet na lang, ang namamatian ko. Pero magayon talaga, ang naanuhan ko. Kunyan, nakakapagtrabaho na. Dati dahil ako lang pasalamat ko kay Doc. Bigla ako tinulog kang God magdigdi para bigla ako check up sa iya. Yan ang ko kay Doc. Dako lang pasalamat ko. So, gusto may mga namatian na medyo may kagabatan man sa kuninda. Pagbigdi lang sila kay Doc, bigdi nila makukuha ang karahayan kasi lang kamatian. Yan lang. May leukemia ang anak ko. Sa ngayon, pinapainom ko siya ng Amazing Trio na Multify, Miracle C, tsaka Mega A, tsaka Mega 1. Sa ngayon po, tuloy-tuloy ang pag-inom niya. Nakakatulong po siya na lumakas yung anak ko na nagkikimo siya sa ngayon. Tapos may papasalamat po ako sa Miracle Corporation na malaking tulong na nakatulong. July 8, 2021. So pinanganak ko ito. Pinanganak ko ang ating very
Sa 13th year anniversary po ng ating kumpanya, ipinanganak po ang isang new concept of business na ito po ay multiplication, ay multiplier effect. Ito po bang ayaw ng takot ng multiplier, ng multiplication? Ako po ayaw po ng addition, subtraction. I'd rather have multiplication. Merong mabawawas din na kaunti, marami pa rin. Kasi multiplication po eh. Nag-multiply tayo eh. Katulad po kay Jolie Olimpo, nakitang gumanda yung kanyang anak. Meron po kapitbahay na tulungan na na-stroke. O ngayon, natulungan na rin. Ngayon, yung pamilyang natulungan na stroke, ngayon nag-isip na matulungan yung kanyang pamangkin sa rapo-rapo kasi may problema at iba-iba pa, di ba? Multiplication po yan. Yan po ang ibig sabihin na multiplication. I-multiply ang pagtulong po natin sa kapwa. Nag-multiply anywhere. Sapagkat, kung kayo po ay natulungan, meron po kayong pamilya. Meron kayong mga kapatid, meron kayong mga anak, meron kayong magulang, meron kayong mga pamangkin, meron kayong tiyahin-tiyuhin, meron kayong mga pinsan-pinsan, meron po kayong mga bayaw, hipag, bilas, di ba? Meron po kayong mga kaibigan. So, multiplication po yan. Yan ang ibig sabihin natin. So, ang business po natin is a business of multiplication. So, paano hindi tayo maging successful? Kung tayo po magsasucceed sa buhay, in 10 to 20 years, ang multiplication po in 5 years, pwede kayo maging successful. 3 to 5 years. Napakaganda po yan. Why should I wait for 20 years if I can do it in 5 years? Diba? Because you don't know, sa 20 years, abutin mo kaya with this pandemic that we have. Diba? Yan po ang dapat isipin natin. Yan po ang dapat natin malaman. Dito po sa atin, we have one of the best products in the world na natural, ang ating for gawan, and we have a model, a new concept na uni-level. Uni, kaya uni, one line. Uni-level. Two lines, hindi po maraming linya. Okay po, maliwanag. Sana po naunawaan po ninyo dito. Ang sarap ng iniinom natin. Amazing Diyos. Kaya po, anong ibig sabihin natin dyan? Kayo po, mayroong karamdaman, 6 na buwan na or more. Inom kayo ng gamot. Naka 3 months na po kayo sa natural medicine, wala pa rin nangyari. Try us. Try po muna ninyo yung Amazing for God for 1 month. 1.5 months or 2 months or 3 months. I-check po ninyo ang pagkakaiba. Try it. Try it. We don't brag. Ayun lang po makapagsasabi. Kasi ang sangkatutak na po ang testimony po natin. So many testimony na we cannot say na how, why. Diba? So yan po ang ating problema. Diba? So problema po natin, kung tayo mismo ay mga karamdaman na hindi pa gumagaling, di ba? So, anxiety. Anxiety ka. Kaya nga po ako po ang tao, pag sinabi, try mo yan, try po yan. Kasi pera lang po yan eh. Paano po yan magbibigay sa akin ng buhay? Paano po yan po ang magbibigay sa akin ng pag-asenso sa buhay? Katulad po noon, ako po'y nabiktima ng isang pyramiding scam. Pag siya pyramiding money game, pera sa pera. Nabiktima tayo. Wala tayo ng pera, nakas. Meron pong nagsabi sa atin ito, may magandang produkto galing Amerika. Pioneer ka. Kung ako negative, wala kang pera, ano gagawin mo? But ako po kasi positive ang attitude ko eh. I pray a lot and I stay positive. Tumatay din, bininta ko po yung sasakyan ko isa. Diba? Pagkatapos pinuhunan ko ang 150,000, so doon po tayo nag-umpisa. Diba?
Kasi yan ang tinatawag natin, pray tayo ng pray. Dumating na pala yung answered prayers, hindi natin sinunggaban. Kasi ang nasa isip natin, negative. Kasi isipin na, totoo kaya yan? Yan ba hindi kay sayang ang pera ko? Di ba? Bakit yung binili po ninyo ba sa drugstore? Ang matagal kang uminom, hindi ba nasayang yung pera mo? Sabi mo, hindi ka pa gumagaling. Maibabalik mo pa pang pera mo? Hindi na. Yung pera mo na ginastos sa laboratory, hindi ba nasayang ang pera mo? Pabalik pa siya ang pera? Hindi na. Yung pera mo, ginastos mo pagpakonpahin mo, hindi ba nasayang ang pera mo? Babalik pa kayo? Hindi na. Ang masaklap, kung ang pera mo ay gagastusin doon sa 8 feet below the ground, yun po pinakamasaklap na ayaw po ng halos ng karamihan. Diba? Dito. Ngayon, dito na. Dito na sa atin. Okay, dito na sa atin. Nag-join ka ng bronze na lang, bronze. 2 megawatt. 6,000. Kumuha ka pa ng tarpaulin at saka ng USB para meron kang tool. For 300, bali 6,300. So, ininom mo yung 6,000 worth. Dati, may diabetes ka na naglalaro ng 150, 180, 190, 200. Uminom ka dun sa 2 megawatt, naging 120 na lang or 110 or 100. Nakinabang ka ba? Yes, nakinabang ka. So, anong gagawin mo? Ikukwento mo na lahat. Tell your story to so many. Then sabihin mo sa kanila, try it. Para maka-discount kayo, you join the Image Unilevel program. Para discounted ka ng 25, 30, 35, 40, or 45. Diba? O ngayon, pag nag-member na po yan, meron ka ng business partner. So ngayon, nasayang bang pera mo? Hindi. Kasi meron kang kaakibat na free business. Paano kung nag-diamond yun? Magkano ang iyong initial nakikitain? 40 mil. Ang binayaran mo, 6,000 plus 300 na tool mo, 6,300. Ang kapalit, 40 mil initially. Biruin po ninyo yan. Diba? Pagkatapos, yung diamond na yon, nagpa-seminar, binigyan natin ng tao, nag-multiply. So every month na bumili po yung mga taong yon, ay meron kang kita up to 10th level. Kasi ikaw is bronze lang. Di ba, O pag kumita ka, di mag-upgrade ka. Gawin mo ng bronze, gold, or emerald. Di ba? Pag kumita ka uli, i-upgrade mo ng sapphire. Kumita ka uli, upgrade mo na ng ruby. Kumita ka uli, i-upgrade mo ng pearl. Kumita ka uli, i-upgrade mong diamond. Di ba? Nasa on top ka na. On top of the world na. Yan, di ba? Saan lang nag-umpisa? Sa bronze na 6,000, plus 300 na yung sales tool na tinatawag. Di ba? Yan ang tinatawag kung prayer and action with passion. Yan. Okay, maliwanag. Sana po naunawaan natin bakit tayo ay ginawa natin ang Unilevel ang ating business plan or marketing plan. So dito po, marami ang matutulungan. Marami. Multiplication po ito. Ang matutulungan po natin dito, maniwala po kayo, ay talagang super dami. Pero meron din po tayong hindi matutulungan. Ako nga, pugulat din ako. Yung iba kasi pag gumagaling na,
hinihinaan ng dosage o hinihinto na. Ang nangyari po dyan, siyempre, manghihina. O, di ba? O, manghihina po. Di ba? Di ba? So, ganun po yan. Priority po natin parati buhay bago pera, bago anything else, di ba? Yun po dapat ang priority natin. O. Okay? O. Kasi, yun na po ang priority natin iba. Diba? Ang tao kasi ang priority, power, priority, pera, para ang priority, makakain ng mga masarap, priority, makapag show off. Show off po, ano bang ang show off na sinasabi? Ano ba ang show off? Pakita na sila bigatin. Oh, di ba? Pero ang tanong, meron ba sila na itutulong sa kapwa? Meron ba sila na itutulong sa kapwa? Diba? Oh. Yan dapat ang ano natin. Ano ba na itutulong sa kapwa? Diba? Oh. So, yan po ang dapat malaman natin. Kasi, pag nalaman po natin yan, ay mas maganda ang kahinat na natin sa buhay. Diba? Kasi po, mas maganda po ang maraming natutulungan kaysa wala. Diba? Wala po ba kayo? Po naniniwala, mas maganda siya na naniniwala kayo. Kung hindi po kayo naniniwala, we will not force you. Yan, di ba? We will not force you. Hindi kayo naniniwala sa atin. Ha? Pero sana, maniwala kayo. Kasi po sa amin dito, hindi kami hindi po kami namumula. Hindi po kami dito ginagawa namin para sa amin lang. Ha? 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 So, yan po ang po ang okay. So, sana po ay tayo magsama-sama. Kasi ito nga po ay nag-i-encoding na po kami. Put na po tayo. Hopefully matapos pa lamang itong July. Karoon tayo ng mga higit sanda hanggang 200 plus na new members. Maging pioneer po natin. Hopefully po at the end of this year, meron tayong at least mga 1,000 plus members nationwide. At sana po by first anniversary natin, tayo mga 5,000 taas na ito. Okay. So yan, after election na po yan. Sino na kayang presidente during that time? Gising game po kayo, gising game. Sino kaya? Lalaki o babae? Lalaki o babae? Ano gusto niyo? Lalaki o babae? Di ba? Ang mga matunog kasi, ang mga kandidato, VP Leni Robredo, Mayor Sara Duterte, Bongbong Marcos, mga matunog Meron pa nakalagay dyan, pwede rin Ping Lacson. At ang pinakahuli po ay Manny Pacquiao. Yan po ang mga matutunog na lalaban. Kayo na po ang bahala. Sana ay manalo yung merong magandang magagawa sa ating lipunan. Kasi po, importante po, ano magagawa? Ganun din po kami dito, ano ang importante? Ano magagawa namin para sa inyo? Diba? Yung lang ng radio program, walang kalatoy-latoy, walang magagawa naman sa radio program natin.
Sayang yung oras natin, sayang ang oras ninyo. O minom naman kayo ng produkto, 3 buwan na, wala pa nangyayari, di ba? Eh, sayang, di ba? O, ano ba? Nag-join naman kayo sa Image Uni level. Wala kayo na po ang business partner. Dapat may business partner tayo, di ba? So, kailangan po dito ang collaboration. Anong collaboration? Yung pagtutulungan po. Pagtutulungan po ninyo sa inyong po mga business partners at ang management. Ang admin po, si Miss Pilay, Ana, at of course, ang founder na si Dr. Joey. Okay. Nandiyan din si Miss Anna Bitinsina, ang ating for administration, di ba? So, ganun po yan mga minamahal kong kapatid. So, you are not alone. You are not alone. This business, you are not alone. You're not alone. Huh? You're not alone. Okay, maliwanag po. Sana po ay nagkakaunawaan tayo. Sana ay natutunan natin kung ano ang dapat gawin, ang dapat ang ating sabi ko nga ay diba? Ayan po ang magandang balita natin. Magandang balita, usually ay may magandang nangyayari. Magandang balita eh. Iniwala ba kayo? Oh. Kaya nga. Diba? So, kailangan po tayo always be proactive. Hindi po tayo reactive. Proactive tayo dapat. Yan po pinaka-important. Proactive. So, sabi nga natin, Amazing 4. Amazing 4 from Florida, USA. So, mainly, yung pong Miracle C, 5 klaseng natural vitamins. Omega A, 5 klaseng sucrose. Multi-5, 5 klaseng very powerful mushroom. Of course, ang 1 with 21 very powerful. Ay yung 4 na yung pag natin dyan, halos andyan na. Oh. Pa? Sana ilang pa tayo, dapat tayo ay kung po natin dapat na ay dito po tayo ay dito po tayo magkaroon ng magandang kaisipan. Ano ang dapat natin gawin? Yung ano ang dapat gawin natin bawat pamilya? Kayo po yung may mga problema sa kalusugan. Ano ang gagawin? Sabi ko nga, prayer in action with passion. Sa natural, sa Amazing 4, talk to us. Don't talk to anybody, wala po silang alam. Alam po niyang kaunti lang. Diba? Wala po silang alam. Pag kayo po ay magtatanong naman sa about synthetic drugs, punta po kayo sa medical doctor ninyo. Don't talk to us. Diba? Wala rin po kayo masyadong alam dyan. O ganun po yan. Kanya-kanya po tayong 40. Diba?
Kanya-kanya po tayo 40. Pagdating po sa uni level, don't talk to others, talk to us. Because we know, kami po ang gumawa eh. Ang pinagawa po namin. So don't talk to anybody. They don't know. Because hindi nila alam kung ano ang mayroon tayo. Kaya maliwanag. Sabi niya, ganyan, ganyan, ganyan. Anong alam mo? Alam mo, konti o sobra o kulang. Yan. Ganun po yan. Kung may kaso ka, saan ka pupunta? Di sa abogado, pwede sumagaling na abogado. Diba? May kaso ka, gusto mo magaling na abogado, ay sumagaling na abogado dapat. Punta kay Atty. Mariano Baranda. Di ba? Ganun po yan. Hindi pwede pong wala ka masyadong alam, tapos ka lang ng law, akala mo, ikaw nang napakagaling mo na, mayroong ka alam, pero konti lang. Paano mo tatalunin yung di kampanilyang abogado? Ayan ay ginagawa niya for so. Ganun po ang sistema ng buhay sa mundong ibabaw. Pag tayo po magdunong-dunungan, huwag po tayong laging alam mo, lahat alam mo. Kanya-kanyang tao po, kanya-kanyang galing. Sa amin, pagdating kalusugan, alam po namin amazing for. Alam namin eh. Amazing 4. Po sa dating naman po sa business opportunity, we know ito pong ano natin. Alam naman po natin ito pong MHA uni-level program. Diba? Ito alam natin. Ganun po yan. Kanya-kanya nga po, alam, kanya-kanya po 40. Diba? Natin yan. Kung pwede, alam mo lahat. Diba? Sana, anong gagawin natin? Di ba? Kung kayo po yung naniniwala sa atin, you mean everything. But if you don't, I'm sorry, my love. I'm sorry. Tayo magagawa dyan. Diba? Diba? Sana po, you mean if maganda po yan. Magandang samahan. Magandang mangyayari sa atin. Hindi maganda eh. Kapag maganda, may paglalagyan ka. Kapag hindi maganda, ay wala. Ang mangyayari sa buhay natin. Hope you understand. Sana naunawaan natin. Sana tayo ay may ipagmamalaki someday ang mga ginagawa natin sa or else sayang natin ang maganda ng opportunity. Diba? Natin sayangin ang magandang opportunity. Don't waste
the opportunity that you know, but you did not do anything about it because you are not positive. Diba? Kailangan po positibo tayo. Always be positive. Positivity will bring you to success. Will bring you to success. But negativity will bring you to downfall. Po yan. Diba? Diba? Ganun po yan. So, lahat pong may mga karamdaman, lahat pong may mga problema sa financially, gusto pong umasinso lalo sa buhay, okay? Gusto lalo pong umasinso sa buhay, we are here to help you. We are here hoping for and praying for the fast recovery of my husband with help of Amazing for. Yes, we have to pray for it, and subukan mo niya, ask your family to give your husband Amazing for every 4 hours, 4 times a day. Ay kung hindi tayo makipagsapalaran, bakit mo dinala sa ospital, nakipagsapalaran tayo, di ba? Di ba? Naglilinaw si Doc. Opo, naglilinaw po tayo. Malinaw. Okay. Diba? Kailangan po natin yan, makipagsapalaran tayo. Kasi kung hindi po tayo makipagsapalaran, mahirap. Tayo po may problema. Diba? Kailangan makipagsapalaran po talaga tayo. Whether we like it or not, dapat makipagsapalaran tayo. Diba? Yan na po eh. Wala tayong magagawa. Lalong-lalo na kung may problema ka malaki. Eh, you have to, pagsapalaran. Diba? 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 Ganun yan. Dapat natin makipagsapalaran. Diba? Hindi po tayo makipagsapalaran. Mahirap. Mahirap po. Diba? Po ay maraming natututo sa ating mga sabi ngayon. Saturday edition po. Lahat pong gustong makipag-ugnayan sa atin. Tomorrow pala, bukas tayo, alas 8 hanggang alas 12. Dito po sa ating booking office sa Barangay 18, Bangan West, Legazpi City. Harap po tayo ng Food Panda and Bangko Sentral. Bilang po natin ang Angeles Cake. 8 to 12 po yan. May programa din po tayo bukas, 9:30 to 11. Special edition yan ng ating programa, ang kalusugan at pangkabuhayan. Serbisyong natural. Hello? At tayo naman po ay yung po may mga ito po ay nanonood daw ang pamilyang Pabilonya na ginubatan. Tama-tama, yung pong the first Diamond Arlen C. Foundation. Baka hakot ka naman ng award this August. Ang kanya pong number doon po sa 3rd District, 0946 519050, 946-051-950. Ang taga-ginubatan po, andyan pa siya. Pero by August po, lilipat po ito sa Daraga.
lipat sa dalaga kasi gusto niya na pre-consultation, magpa-BOM sa dalaga. So, yan na po. At yan naman talaga ginubatan. Marami naman po dyan. Mga sapphire natin. Sapphire po natin dyan. Mga status natin. Amazing Edeline Edge Miranda. Hindi po sa market side. Hanapin na lang po ninyo. At si Amazing Miles de la Torre. Dyan naman po sa Binugsakan. At baga po ay meron pang susunod. Sapphire. Kaya po at baga po meron po diyan na mag Ruby. Sir Eli, where are you na Sir Eli? Para ang ligaw, tayo ang ligaw. Kanila ang ginubatan. Okay, ganun din po 'yan. Ganun po 'yan mga minamahal kong kababayan. At may guts, may glory. Without guts, no glory. Wala kang guts eh. Diba? Sino bang umasinso? Yung may mga guts. Sino po ang hindi umasinso? So walang guts. Hindi ka asinso eh kasi wala kang guts. Diba? Wala kang guts. Paano ka asinso? Diba? Wala kang Hindi ka nagipagsapalaran eh. Kailan magipagsapalaran po tayo? Diba? Magipagsapalaran po tayo para tayo ay umasinso. Diba? Okay, naniniwala po ba tayo? Tayo po may guts, malaki po ang chance natin na tayo umasinso. Kasi may guts ka eh. Diba? Kaya po sa aking mga kasamahan, tuloy-tuloy lang, keep on climbing the hill. At darating din po tayo sa tugatog ng tagumpay. Lahat naman po tayo magsama-sama para po natin maabot ang tuktok ng tagumpay. The highest peak. Yan po ang ating aabutin. So, ngayon po ay tayo po ay nagkukumahog, nahirapan na puntahan, tahakin ang mountain on top of the mountain, di ba? Maging maliwanag. Pero, is it worth? Yes, it's worth. Is it challenging? Yes, it's challenging. Di ba? Kaya po sa aking mga kababayan, na kayo po depressed na kayo po may problema. Problema po kayo sa kalusugan. May problema po kayo sa negosyo, sa trabaho, try us. Diba? Andiyan po ang aking cellphone number sa monitor ng Facebook Live natin. Isyu natural, kalusugan at pangkabuhayan. Okay. Pero nasa radyo po, ang number natin 0998 975 8121. 998-975-8121. Yun naman pong mga nasa 3rd District. Andiyan naman po ang ating Diamond. Amazing Diamond Arlen C. Pabilonia. As of now, hanggang katapusan na lang po siya. Yan sa market site, Paulate Street, Kaya Ginubatan, 946-051-9050. 946-51-9050. Ang globe niya po, 927-316-7466. 927-316-7466. Yan. Yan po ang ating the first diamond na multi-awardee kaagad. Sana po ay tayo ay magkaroon din ng mga awards. Yan, di ba? Sana magkaroon din po tayo ng mga awards. Diba? Yan po magandang salita natin. Magkaroon po tayo ng mga awards. Diba? Good afternoon, Ate Ermalin Cepeda de la Cruz. Yan. Yan eh.
Sir Dan po. Oh, Sir Dan, ay, ano yan? Sila yung Miss Fly, the beautiful voices in the world. The beautiful voices in the world. Like pa nitong dalawa ito, Miss Universe. Di ba? Wow! Amazing Ermalin Cepeda de la Cruz. Nasa system ka na. Meron ka nang kikitain this coming August 10. Dagdagan mo pa. Si Doc pala nagsasalita. Akala mo sino? Oh, di ba? Iiyak ako niyan. Ha na lang. Ayaw ko umiyak sa'yo. Ayaw niya na. Andito husband ko nakikinig. Sabi ni Amazing Ermalin. I think Amazing Gold. Grabe, Amazing Gold Ermalin Cepeda de la Cruz. Congratulations, Mr. and Mrs. Ermalin Cepeda de la Cruz. Grabe, wow. Ay po, Amazing Doc. Ang ganda talaga ng product natin po. Pagkalabas namin sa hospital po, pili agad ako ng for kay Doc Jobito. Yes na yes. Dapat, yes na yes po yan. And sharing at to all my groups. Yes, dapat sharing to all my groups. Wow. Oh. Opo, yes. Malabo pala, Mr. Sino ang malabo? Malabo ang alin? Malabo ang salamin. Yan, di ba? Okay, don't worry. Palilinawin po natin yan. Di ba? Good afternoon po sa lahat. Mr. Bayaban. Donaje, ipag-collaborate ka na kay Miss Amazing Sapphire Ani Gonzales. Siya po ang bida dyan sa Pakakay. Hoping and praying for the fast recovery of my husband with the help of Amazing 4 from Amazing Sapphire Ninya Really Moral. Grabe, okay. Salamat. Love po yan. Minsan po kailangan natin magipagsapalan dapat. Naglalabo, naglilinaw si Doc. Siyempre, pag malabo, palinawin natin. Di ba? Ganun yan. Always watching po. Yes, dapat. Always watching. Doc, may tubig ba sa baga? Kaya po ng ating... Ay, meron. So, isang araw baga, may baga sa baga na yung for kino-confine. Pinagpa-confine andito sa atin, di ba? Ganun po yan. Kailangan makipagsapalaran. Keep safe po, Doc, sa pag-uwi. Yes, thank you. Salamat. Thank you so much to all of you for watching. So much, everyone. And for sharing. Importante po ang and for sharing. Importante po, maraming share tayo. Yan po tayo unlad. Share lang yung share, di ba? Don't be wag po kayong madala. Wag po tayong po yan. Di ba? Yan nga po ay dito na tayo. Dito na tayo talaga. Diba? Ito na po ang natin. Ito na po ang ating balita. Ang balita po ay merong pinagpapala. Tayo po ay tayo, proactive. Sinasabi ko sa inyo, dapat proactive tayo. Dapat po proactive po tayo. Di ba? Proactive tayo. Lagi tayong proactive na. Okay. Yan po magandang balita. So, malapit na po matapos. Ilang minuto na lang matatapos ang ating programa. So, pausukin po natin.
Pasukin natin yung mga comments, recommendation, mga katanungan. Diba? Ano ang mga katanungan? Good afternoon po. Doc, happy watching po. Amazing Ermalin, Sipida de la Cruz, and Mr. Mr. de la Cruz. Yan, di ba? Di ba? Ito si Ermalin talaga ang game na game ito. Oo. Di ba? Ay, dito na tayo. Dito na. Huwag na natin pakawalan. Huwag na natin pakawalan. Diba? Natin pakawalan. Yun ito. Ito na eh. Andito na tayo eh. Dito na tayo. Di ba? Okay. Sana ay marami kami tulungan sa inyo. Tapos ating amazing for very powerful natural supplement USA. At ang ating pong tinatawag nating MXC unilevel business natin. Little on yung unilevel naman ang ipano natin sa Okay. So ganun po yan mga kaibigan. Sana po naunawaan natin na tayo po andito ay hindi tayo nagbibiro. Bagkos tayo po gusto makatulong sa ating mga natin matulungan sila lahat. Diba? Okay. So kung kayo po gusto ninyo matulungan ay diba? Magsama-sama po tayo. Diba? Sama-sama po tayo. So, kung ayaw po ninyo matulungan, at kayo po ay marami ng nagawang kabutihan sa kapwa, ay so be it. So be it. Ito. Bahala na. Bahala ka na. Hindi ko naman bahala ka na. Sabi yan. Ayan. Tayo lahat. Pala po ba? Pala, kaming salamat. Hindi ko namin paramihin ang magtulungan. Pwede thousands or hundreds of thousands in around the globe. Okay po ba yun? Ang aming pong mission and vision. Kung kayo po naniniwala, maraming salamat. Ano ang pong buhay sa mundo ng babaw? Walang pilitan. Di ba? Yan. Gano'n na gano'n. Gano'n na gano'n. Diba? Okay. So, lahat pong gustong makipag-unayan sa atin, bukas po, are open sa ating office. 12. Dito po sa office. 18. Kahit ang aking po 05811
8121. At sa atin naman pong first Diamond RNC Pagdunya. Yan po sa market site, Pagati Street, Batan and Buy. Sa 36 051 9050 946 1. Okay, so yan po di ba? Kung maganda ay magandang balita dapat ang kilig. My job is to fulfill my life purpose in Jennifer kung masugid distributor dyan po sa Barangay San Roque, Santo Domingo, Albay. 2 araw sunod-sunod ako. Kaya this coming raffle sa Wednesday, may 4 na siya. 4 na raffle coupon. Si Kilay, Rocket Skying Gold. Ano raw sinasabi ng Misty? Ano raw? Prayer in action with action. We are enjoying our job dito eh. We are enjoying our job. Kundi lang na yung dalawang ito, lunch time, after lunch, papahinga na ng 5 to 10 minutes. Ako naman, makaidlip ng 15 minutes, 10 to 15 minutes. Okay. Ganun po yan. Ganun talaga pag prayer in action with passion. Yan. Okay, maliwanag. Pero kung tayo ay yung bang trabaho na naman. Puro reklamo. Pag wala naman trabaho, hanap ng hanap. Ang trabaho, ako naguguluhan, di ba? Pag walang trabaho, hanap ng trabaho. Pero pag may trabaho naman, ako, puro reklamo. Bakit ang gusto mo sa buhay? Di ba? Di ba? Dapat, kung may trabaho ka, love your work, love your job. Di ba? Di ba? Po yan. Tayo po, basta tayo, prayer in action with passion. Di ba? Yan po ang gagawin natin. Prayer in action with passion. Diba? Yan na po ang ating gagawin. Kayo na po bahala. Basta sa amin po ang Amazing 4 from Florida, USA. Malaki po ang may tutulong. Yan po ang iniinom natin ni Dr. Joy Bitito. Kaya pa po laging bata. Tama na po yan, batang isip. Tayo hindi tumatanda. Batang isip. Napapalikin naman natin na mas bata sa akin. Ilang araw po, ilang buwan. Kaya po ay maganda po ang aming report dito. Report. Ano po yan? Mayroong pronunciation. Report. Parang German. Ayan po. Magandang balita natin. Ilang minuto na lang po. Magpapaalam na po kami. Kaming programang sa Sirtal, Lusugan at Pangkabuhayan. Di ba? 2 minutes to go. 2 minutes to go. So may mga katanungan, magtanong na po kayo. Huwag na ninyong sayangin ang oras. Don't wait for tomorrow. Tomorrow might be too late for you to ask question. Baka kayo ay mahuli na. Ganun yan. Sana po ay tayo naniniwala ang ating buhay. Tayo naniniwala. Maraming salamat. Kung hindi naman po, hindi po kami ang may problema sa isip, ang may
5 po kayo. Yan, di ba? So, sa lahat, congratulations. Yan, Miss Jennifer. Miss Jennifer Bismonte, meron ka na po 4 na raffle coupon for Wednesday. Dagdagan pa natin, di ba? Dagdagan pa natin. Ito si Waldy Naag. Congratulations also. Ay, meron ka na palang ano, di ba? Meron ka ng ano, ay nanonood ba? Okay. So, yung pa mga ano natin. Okay. Ba? Oh. Ba? So, kung kayo po ay ating magkaroon ng magandang napakagandang kalusugan, Fry, amazing pork from Florida, USA. Gusto ninyong umasenso sa buhay, Thai, MSA, Unilevel Business. Once again, you can come tomorrow, 8 to 12 po sa ating booking office in front of Fort Panda and Bangko Sentral sa Barangay 18, Cabangan West, Ligan City. Number 0998-975-8121. 998-975-8121. At ang ating pong takis sa 3rd District sa Ginubatan, si Diamond Arlen City sa 0946-051-9050. 950. Babalik po ang kalusugan at pangkabuhayan, Serbisyong Natural tomorrow, 9:30 to 11 o'clock sa PBND CGB at mayroon din pong FB Live sa MHC Bayanihan, Unilevel at sa PBND CGB. Mayroon din po FB Live. Mga kamising, maraming salamat. Magandang gabi. Keep safe everyone. God bless and I love you all.